ngayon kila Alondra. At may meeting ulit ang TRG. Sino yung mga may mga dumating na oh. Dito na sila. Ayan. Kaya pag lasing ako, nahuhulog ako dyan. Natutulog pa ako ay. Tuloy po. Hello. Yun o. Yummy. Look at this dude. Wait till you see the. Clutch. Lining. Nih, pengay. Dapat pati dapat nito. Ano mati kumapot? Uy, Pandari manan. pandarim ulit. Pandari manan. Baka kumpet. Jay. Lain na ano. Scan. Okay. Ayo kay di ko awan. Sir ba? Oh, ini tayo na kamuti. Awan, ang voice na. Ano lang. May isa? Kaya ako ba uwi? Pangadalag ka rin ko ha. Talay? So ito guys, dito kami ngayon sa isang bahay dito ni La Alondra. Dito na namin gaganapin yung meeting namin. At medyo marami-rami kami. Ayan, kaya lumipat muna kami rito. Ayan. Nauna muna kami rito, tapos abangin natin yung iba doon. Yun. Di ba? Ayan, medyo madilim nga lang dito muna. Hindi ko ng camera. Ganda rin na. Diyan na ba sila? Diyan na sila? Dami nila siya. Ayun na sila guys.
Mga TRG. Dito na sila. Ayan o. Ayan o. Yung mga walang tanong magkano. Wag yan! Saan sila, Mia? Ay, si ano? Si Rosa? Oy, kaya ba niyang bumaba yon? Ay, si Rosa, sabi sasama. Dito na. Pagkaw ka dito. Dito ata para magandang tignan. Para makita yung mga dyan. Maganda ka. Hindi. Ano ba? Wala may sakay kay Rosan? Wala nang pumasok sa loob. Doon na nalinong. Naglakad na lang sana tayo. Kopol! Kopol, Kopol, kopol. Chopol. Sa punta. Punta. Pwede ganyan. ganyan na ako. Ganyan. Ganyan nga yung posisyon ng sa akin. Pag ganyan, no? Yan, patay. Anong chinelas ko? Part ano, sa may naano ng Oo, tornilyo. kaya nga. Hindi na, di ba pa kasi ate? Nakasa ganito. Pababa. James! Tamo basa, siningger ko lang. May punas ka naman dito Nako. kasi. Oh, May- may tissue ka. Pasok mo. Kaya na, binuran mo pa eh. Suksok ko. Ay, suksok mo ba? Buti nga siya saglit lang eh. Gulat ka pa. Saan talaga? Hindi ako siyang bubusina. Magaling na ako eh, okay na eh. Oh, ang gilid naman. Dinarami ko kumain. Musok. Nausok na yung gilid. Shout out, pagilid. Busok. Usap kanina. Ako yung salubong mo ano? Ito na, ito na. Iiyak yung salubong mo. Bulag hindi sa lubong. Nabawasan na nga. Bawasan na nga pa. Nabawasan na nga. Nabawasan pa to. Apat. Bawas pa ng apat yan. Bawas pa ng apat. Panggilid, panggilid. Tumukot kanina. Ay, mayroon pa dyan. Merienda yan, boss. Naman. Coke tapos chicherya. Ibang merienda yan. Sana all naka-JBT. Pwede pag-center ka na. Center! Pwede pag-center ka na. Tanggalin ng stock. Ay! Ayan eh. Na. Basta kung ano yung endurance niya. Uy. Yun, nagababagay yung center spring na niya. Stop. Ay, stop. Stop. Dapat atag center ka. Ha? Dapat atag center ka. Kan mo ko. Kan mo nakaas. Dito ah. Kaya na ba kali? Kaya hindi motor ko tabak klase.
Pag nauna yung Oo. Pag nauna siya sa ano, DQ to. Pag nauna sa... Makibinakbakan bago checkpoint lang balot. Tado. 30 minutes, take off. Joke lang. Takbong chill lang ako nun. Sayang gas. Malang gas ngayon. Sagot namin ng gas mo. Uy, Sagot namin ng pagkain mo, lahat. sarap. Uniform mo. yun. Pagkain ng anak mo. Kasal mo, sagot na namin. Yung isang, check out ko muna yung model doon na isa, no? Ako pati funeral service. Basta gawin mo lang na maayos. Oo. Ayaw namin na may kasama ka kasi pag may kasama ka, magkakaroon ng yung dual mindset. Pero pagod na, pahinga muna tayo. Ikaw, gusto mo pa. Basta may nagaya sa'yo. Yun ang minsan naging ano sa duo category. Talaga. Saglit mo na kami. Yung nasa momentum ng isa-isa mo. Oo, yung isa, nasa momento ng isa. Kaya mag-isa lang sweet. Ito nga pala guys, ito yung ating organizer sa Lakbay Pangasinan version 2. Salamat sa support. So, Ngayon, ulit to, pahinga muna tayo. Pero guys, lalaro kami sa Utol. Sabay pa takwats naman. Oo, okay. Kita-kits tayo sa Utol. Then sa Lakbay naman tayo mag-concentrate after ng Utol. Solid. Oh, tagal pa yan, oh. Meeting muna tayo, mamayang gabi na yan. Ay, oo, wala ka. Ay, bakit kung... Hindi wala kaming pipiliin. I-remove muna kita sa GC pag hindi ka lang tayo. Oh, hindi ka pa pala kasali sa ano hanggang hindi ka nagbibigay. Hindi, nagulat naman siya. Kasi kailangan talaga natin kung ano yung sinabi natin, yung rule natin, yung susundin natin. Kasi magiging answer sa ito. Oo, protocol is protocol. Bigyan natin yung ano ba? Tikit mo ako para masampulan. Siyempre, pag abang magbulutan, mag-spider na. Press, tumingin ka. Natingin ni Press. Ay, na kayo hindi kayo kasama sa ano, bulutan. Ay, ni Press yan. Ay, lumabunot ni Press. Invalid yun, ha? Hindi na ka-ring. Ang gayam. Nakakabuti kang sama, eh. Hindi. Siguro na rin, ay likod. Inakadaw mo. Ano yung bagod? Siguro na yung pag nagsubi-subi siya. So yun, tapos na kami sa meeting. Naniwarin. Tinurot niya ako parang... Sana all nanalo. Oo nga. Congrats, Ayun o, congrats sa mga nanalo. Tumakbo kayo ha. Pag di kayo tumakbo. Wala. Dito na, ay hindi agad. Sana all nabubunot. Saan ba dapat? Saan ba dapat? Oh, tanggalin mo. Yung motor mo! Yung motor mo, tanggalin mo dyan. Nakakamura eh. Saan ba talaga tayo? Dito na lang Ah, kayo. tinanggal na. O dito, mas maliwanag. Silip doon mamaya. Dito tayo maliwanag. Yan. Sige po. 1, Kuha ba? 2, 3. Ano ba? Ah, kuha lahat. 1, 2, 3 go. 1, 2, 3. Tagal naman ito eh. Apat na click. Selfie. Ay, no, kayo dyan. O, selfie tayo. Ano ba eh? Dito na ako di ako makita dyan eh. Anong ebo to? Smell. 1, 2, 3, smell. Ilakaw daw, niwaran, baka tangod na Oh, lang. 316. Meron na? Ha? Tapos na? Isa pa pala. Oo, isa pa. 360. 360 tayo. Hindi naman siguro tumayo na kami. Pwede na rin yan, di Teka ba? lang, doon ako sa... Kita lahat yan. Dito na lahat yan. Tatakpan ko yung butik mo. Oh, 1, 2, 3. Oh, okay na. Yun lang. Nag-video eh. Ano rin na isa? Sa video pala, no? Ako nang bahala doon. Ay, isa pa ako ng 500 megapixel. Ingat. Ingat. Thank you, thank you. Inalis kami. Ay, may lumit namin, nandun. Ay, yung ano nga doon. Tara na. Go. Okay na yun, ma'am. Saan ba? Saan ba? Oh, bye-bye. Thank you, ate. Tuloy na kami. Dulo lang namin yung to.
Okay. Babasag yun, no? Ingat. Lamta mo na po. Uli na kami.